Access denied. Access granted. Access granted. Access granted. So first things first, what is PHP? PHP stands for PHP Hypertext Preprocessor, and it is an open source general purpose scripting language that powers a huge amount of sites on the internet. So, si PHP ay isang scripting language, which is, ang ibig sabihin ay hindi siya compiled language. So, hindi niya kailangan ng compilation or ng compiler para mag-run. Unlike sa other languages na kailangan ng isang compiler para mag-run, like for example, si C++, si Java, or si C. Ayan. And good thing ay si PHP ay ginagamit ng almost 70% ng websites sa buong mundo. So, it's a great opportunity para sa mga aspiring developer na mapag-aralan sa PHP kasi napakalaki ng opportunity pwede natin makuha. Ayan, a brief of history. PHP was invented in 1994 by a Canadian-Danish programmer named Rasmus Lerndorf, and he authored the first two versions of PHP. Ang cool thing dito ay, ang idea lang naman ni Rasmus Lerndorf noon ay magkaroon ng feature yung site niya or magkaroon ng dynamic features yung site niya. Example niyan yung pwedeng mabilang yung page visitor ng kanyang site every day, kung ilan yung pumapasok na client sa kanyang website, mga ganong features. Kaya niyang gawa si PHP. Ayan, so kalaunan, maraming developers na gumamit ng kanyang tool, which is yung PHP, and kalaunan nga, nagawa siyang language. Ayun, what can PHP do? So, ano yung benefits ng paggamit kay PHP? So, yung pinakauna ay, pwede tayo makagawa ng mga dynamic page or dynamic websites. Ang example niyan ay, for example, meron kang page, isang page lang siya. Tapos, yung page na yun, magbabago yung behavior niya depende sa user na gagamit sa kanya. So, malaking halimbawa niyan ay yung profile page ng Facebook, kung mapapansin ninyo. Ayun. So, isang file lang yan, tapos pagpapasok ka, mag-iiba yung contents na nandun sa file. Depende sa nakalagay na user. So, yun. So, another one ay yung file manipulation. Pwede tayo mag-add, edit, delete, or mag-retrieve ng files sa ating server or sa ating mga computers using si PHP alone. Then yung number 3, yung form handling or yung pagkuha ng inputs galing sa user using yung form tag. And so maraming features doon si PHP. And yung pang-apat is yung database management. So pwede tayong makapag-generate or pwede tayong makapag-perform ng mga powerful operations like create, read, update, and delete data sa ating mga database using si PHP. Another thing naman ay yung encryptions and access controls, which is sa security part, may ino-offer din si PHP. And yung number 6, REST APIs. If gusto mong ma-consume yung data mo, or kung gusto mong mag-provide ng data sa other application, like kung for example meron kang mobile app, may desktop application ka, or may other sites na gustong mag-access ng data ng iyong system or ng iyong website, ay pwede rin yan. Nag-offer din ng ganong feature si PHP, which is with the use of REST APIs. Ayan. And number 7 is large community. So medyo malaki-laki yung community ni PHP. So around this year is sa pagkakaalam ko last time, sa pagkaka-check is nasa top 11 or top 12 si PHP regarding sa famous programming language sa mga developers ng Stack Overflow. And ayun, great frameworks. So maraming cool frameworks sa PHP na pwede natin magamit after natin mapag-aralan sa PHP.
So, yung una ay yung Laravel, which is yung pinaka best para sa akin right now, in my opinion. So, yun yung ginagamit ko right now. So, si Laravel, which is napaka cool. Then, yung CodeIgniter, I will recommend yung Laravel. Next is, yun, yung mga websites na nag-use ng PHP. So, una nyan is si Yahoo. Yan. Pangalawa, si Facebook. That's it, si Facebook. Yung mga early years niya is pure PHP yung ginamit nila doon. And yung pangatlo is yung Wikipedia. Sikat na sikat to. And yung Slack. Actually, yung Slack, medyo nagulat ako at nag-PHP pala sila. At, ayan, si Slack. And yung WordPress. Ayan, so WordPress. Yung content. Ayan, yung CMS. Yung pinakasikat na CMS right now. Ayan, so ayan, enough sa background, enough sa history. Try natin yung unang isang PHP file. So, a PHP file can contain text, HTML, code, CSS, or JavaScript, and a PHP code. So, ayun. So, para maturing, para ma-run yung iyong PHP code, is kailangan mo siyang ipasok sa PHP tag. So, yung PHP tag is ito. Ayan, so, this one, PHP tag yan. And needed mo rin, ma-save yung PHP file mo as .php extension type para ma-run yung PHP code natin. So ayun, nagkaroon na tayo ng background regarding kay PHP. Right now, ready na tayo gumawa ng ating PHP scripts. So, first things first, kailangan muna natin alamin kung ano yung mga bagay-bagay na kailangan para makapag-develop tayo ng ating mga PHP scripts. So, ang pinakauna dyan, kailangan natin ng web server software or server na mag-host ng ating PHP applications. Okay, sa webinar na to, gagamitin natin ay yung Apache. So, si Apache ay sikat na web server na nakapag-host ng mga PHP scripts. Okay? So, another one na kailangan natin ay PHP version 7.4 or onwards. So, yung latest version kasi ngayon ng PHP ay 8.1. Okay? So, dapat sa ating dev machine or sa ating machine na ginagamit, may naka-install ng PHP doon na ang version ay either 7.4 or 7.4 onwards or greater than 7.4. Pero lang. So, kung mapapansin niyo right now, etong dalawang ito ay manually i-install sana. Okay? Pero for the simplicity of this webinar, para madali tayo makapag-develop ng ating programs, meron tayong alternatives dito para hindi isa-isa yung pag-install natin. So, ayun. So, yung alternatives ay ito, which is hopefully na-download na natin. Okay. Yung una ay yung XAMPP. Ang stands for Cross-Platform, Apache, MySQL, PHP, and Perl. So basically, yung X ay para doon sa cross-platform, yung A is para doon sa Apache, and yung M ay para sa MySQL or MariaDB, and PHP and Perl naman doon sa remaining double P. Ayan. So, yung another one naman na pwede natin magamit na application ay yung WAMP. Okay, so si WAMP naman, exclusive lang ito kay Windows. So, nag-stand siya for Windows, Apache, and MySQL and PHP. And then, yung pinaka-last is pag, for example, naka-Mac ka naman. So, meron naman tayong tinatawag na MAMP na program na kung saan nag-stand siya sa Mac, Apache, MySQL, and PHP. So, ang maganda kasi nito is ko na lang, ida-download mo lang yung kahit isa sa mga ito. Tapos, meron ka ng web server, fully-fledged web server na may mga kasama na may kasama ng Apache, ayan, tapos PHP. Okay. Other than that, so, kailangan din natin ito talaga, kailangan ito. So, yung una, yung text editor. So, ayan, hindi ko na ata i-explain kung ano yung text editor. Alam na to. So, pili na lang tayo kung anong gagamitin natin. So, pwede tayong gumamit ng VS Code from Microsoft. Then, yung Sublime. Sublime Text 4 ata yung pinaka-latest nila ngayon.
And, ayan, pwede rin gumamit ng PHP Storm na maganda rin. Then, sa browser naman, nakadepende sa preference ninyo kung avid Chrome user ba kayo, Firefox, Brave, so whatever, nakadepende yun sa atin. So, sa akin right now, gagamit ako ng VS Code tapos ng Google Chrome. Ayan. So, try na natin i-build yung pinakauna nating PHP script na Hello World. Walang kamatayang Hello World. Anyway. Ayan. So, eto. Gagawa tayo ng file na index.php. Tapos, ito yung content ng file na yan. Ayan. Ayan. So, assuming na nakapag-install na tayo ng XAMPP or ng WAMP, needed natin ma-make sure na maran natin yung Apache sa application na kung ano mo yung application na na-download and na-install ninyo. So, needed natin maran yung Apache para mag-work yung PHP files natin. Tapos, panote na lang ako na ang folder na needed natin pag-savean ng ating mga files ay, pag for example, XAMPP ka, ay, okay, assuming ito na na-install natin yung XAMPP sa C folder, ay ganito dapat yung folder na pagsasavean natin. So, C, XAMPP, PHP docs, tapos kung may directory ka or may ginawa kang folder, so lalagay mo yung folder dito, tapos yung file name. Tapos, ito. Sa htdocs natin siya ilalagay. htdocs. So, sa WAMP naman, almost similar lang doon. Pag, for example, kung saan mo in-install yung WAMP, kung nasa C natin na-install si WAMP, sa C drive, ayan, titingnan natin yung WAMP folder, tapos dun sa may www folder, sa loob nun, is pwede tayong gumawa ng directory natin, or pwede tayong gumawa ng file na natin mismo. So, para ma-access natin yung file natin using yung XAMPP or yung WAMP, you can try yung following URL. So, pwede to. Itong localhost. Type ko lang dun sa address bar ng inyong browser na gamit. So, tatype ko lang to. Yan, localhost. Then yung file name. So, sa part natin kanina, index.php. Ayan, kung nasa labas siya ng folder, tapos nasa loob siya ng htdocs folder. So, lagay niyo yung index.php. Pero pag for example, tawag na to, nakapaloob siya sa another folder, which is I recommend, na dapat nasa another folder siya, type nyo lang, localhost, tapos yung folder name, tapos yung file name. Saka natin lalagay yung PHP. File name. Ito, dito. So, ayun. Then, sa naman, pwede naman siyang gawin na ganito, yung URL. So, pwedeng 127.0.0.1, tapos yung file name. Tapos, kung nakapalog naman siya sa folder, ayun lang. Then, parang 127.0.0.1, tapos yung folder name, tapos yung file name. Ayan. So, sa next section naman ay pag-aaralan natin yung basics ng PHP, like yung mga variables, conditions, lips, etc. So, syntax. So, kailangan natin ng open and close PHP tags, which is yan, ito. So, kailangan natin ilagay, or you can put your PHP code anywhere in your document just to make sure na nandun sila sa open and close PHP tag. Pangalawa naman ay dapat yung file extension ay masasave natin as .php file. And pangatlo, which is nakalimutan ko sabihin dun sa background sa PHP, si PHP ay almost identical lang kay C. So kung marunong kayo mag-C, madali na lang si PHP. And sa C, palaging merong semicolon. So, yung semicolon ay used to terminate each of your PHP statements. So, yung karamihan or yung mga lines of code natin ay kailangan merong semicolon palagi. Okay? Ayun, PHP comments.
comments are readable programmer's notes and commonly used to describe what a line or a block of code does or do. So, comments are ignored by the PHP interpreter. So, hindi siya rinarun ng PHP. So, basically, ang comment or comments ay notes ng isang programmer or ng programmer sa kanyang mga program. So, ayan. So, ayun. Example scenario niyan kung saan makikita natin yung kagandahan ng may comment sa iyong mga code. Sabihin na natin na naatasan ka na gumawa ng isang feature ng isang site. Okay. Tapos sabihin na natin nagawa mo agad yung feature na yun. Bilis. Nagawa mo agad. Then after nun ay parang nagkaroon ng bakasyon or nagbakasyon ka sa pagko-code. Sabihin na natin 1 to 2 weeks kang hindi nag-code. Okay. Then pagbalik mo, ayun, kakamot ulo ka kung for example ano yung ginagawa, parang ang mangyayari niyan agad-agad pagbalik mo. Pag for example walang comment yung code mo, ay kakamot ulo ka kasi nga hindi mo alam yung ginagawa ng code mo. Okay, kahit malamang note wala kang linagay, for sure kakamot ulo ka. Yan yung base sa aking experience. Papasok dyan yung pagsisisi na bakit hindi ko to nalagyan ng comment. Ganun. Another thing naman yan kung saan nagsashine yung comment is pag for example marami kayo nagde-develop or meron kang team na nagde-develop sa isang site, isang web app. Sabihin natin mga 5 kayo, nagde-develop kayo. Mahalagang meron tayong linalagay na comment para yung mga colleagues natin or teammates alam nila kung ano yung ginagawa ng code mo. Okay? Maganda rin yun. Yun. So, may 2 types of comment. Yung isa ay yung one-line comment and yung pangalawa ay yung multi-line comments. So, yung one-line comment, ganito lang naman yung syntax niya. So, dalawang, ano ba to? Forward slash. So, dalawa niyan. So, ito. Or yung, ito. Yung hashtag na symbol. So, pag multi-line naman, ito. Tapos, ito. So, ito yung opening tag niya. Or, tapos ito naman yung closing. Ayan, try natin. Demo tayo. So, ayan, demo tayo. First things first, gawa muna tayo ng PHP file. Pangalanan natin siyang comment.php. Ayan. Don't forget yung .php Tapos, ayun, yung ginagawa palagi tayo mag-open and closing tag. And this one. Ayan. So, dito, sa example na to, try natin mag-print ng word sa screen na line 1, line 2, this one, line 2. Ayan. So, check natin if magpapakita to. Katabi. Lagyan ko ng ano nga ito? Kapitan ko na lang ata ng HTML ito. Okay. And break line. Ayan. So line 1, line 2, line 3. So right now, sabihin na natin na gusto kong tanggalin or itago yung line 2 or i-comment out yung line 2. So, base doon sa sinabi ko kanina, may 2 types of comment, diba? Yung unang comment ay yung single line. Tapos yung symbol na gagamitin natin doon is dalawang forward slash or yung hashtag. So, try natin. So, para ma-comment out natin, ito. So, basically, para ma-comment out natin yung line, etong line 2, itong statement na to, itong line na to, is pupunta tayo dun sa pinakaharap or sa starting ng line. And so sa starting part ng code, so doon natin ilalagay yung comment symbol. So yung una is try natin yung dalawang forward slash. Ayan. So check natin kung expected is dapat wala na yung line 2. Ayun. So line 1 and line 3 na lang. So na-comment out na natin. So, yan yung gamit ng forward slash. Then, try naman natin yung hashtag. Pareho lang naman yung mangyayari. Mawala pa rin yung line 2. Hindi mag-display.
Ayan. So, yan yung single line comment. So, yung pangalawa naman is yung group or yung multi-line comment. Ayan. Which is yung tags or yung syntax na kailangan is anything na inside sa dito sa forward slash and asterisk, and yung closing niya ay forward slash ulit tapos isang asterisk sa harapan. So anything na nasa loob niyan ay mako-comment out or may consider as comment. Okay? Sabihin na natin kung gusto kong i-comment out yung line number itong line na to, line 1 hanggang sa line 3. So, napakadali lang yan. So, kailangan natin ng multi-line comment. So, yan. Yung first symbol, opening comment, ay opening tag niya. Ayan. So, opening comment sa multi-line is this one. Ayan. Forward slash, then asterisk. Ayan, punta tayo dito. Then, hanggang dito lang naman. Backward slash. Forward slash pa rin pala, sorry. Tapos, asterisk dito. Ayan. So, check natin. So, dapat hindi na ito lumabas. Walang mapiprint. Alright. Ayan. So, ayan. Kung mapapansin ninyo, kung gumagamit tayo ng VS Code or ng Sublime, mga advanced na tools na code editor or text editor ay magkukulay naman siya. So, may syntax highlighting naman siya. So, pag for example, comment out, ganito yung magiging kulay niya. And, cool pa niyan ay may mga shortcut tayong pwedeng gamitin. So, for example, gusto mo mag single line comment. Ang shortcut sa keyboard ata nun is i-press mo yung control plus yung hanapin mo yung yung forward slash. Namamali-mali ako dun sa forward tsaka backward slash. Ayan, forward slash. Ayan, somatic na yan. So, pwede kang pumunta dun sa line. Gusto mong i-comment out. Press mo lang yung control tapos mag-press. Ayan. So, matik na. Meron din naman yung yung sa multi-line naman ata, if tama yung pagkakaalam ko is, i-highlight mo lang yung gusto mong i-comment out na lines. Tapos, Control-Shift-A ata. Control plus Shift and A. Ayan. So, meron ka ng comment out na line. Ayan. That's it. So far, yun yung comment. PHP variables. Variables are like containers. So basically, a variable holds a value. Okay? So, they can hold data such as strings, numbers, objects, and many more. Ayan. So, punta tayo dito sa ayan. So, dako naman tayo dito sa variable declaration or yung pag-create ng isang variable sa PHP. So, eto lang naman yung syntax natin sa pag-create ng variable. First things first ay hindi mawawala yung $sign. Eto. So, lahat ng variables sa PHP ay nakalagay sa $sign. Para lang pala kung constant yung variable. Anyway, yung karamihan ng variable sa PHP ay nag-i-start sa $sign. Tapos, ayan, variable name, kung ano yung gusto nating variable name. And, yung assigned value para sa variable name na to. Okay? And, huwag kakalimutan yung semicolon palagi. Okay? Sige. Next tayo. At example ng variables. So, ito, str, number, is completed, by value. Okay, try natin i-demo or i-code. Close ko to. Save. Nga pala yung code na to or yung ginagawa natin dito sa webinar na to ay i-upload ko sa GitHub para naman meron kayong titingnan or reference. Anyway, Control N pa rin, then Control S variables .php pa rin. Ayan, so yung opening tag pa rin. Sa pagkakaalam ko, meron din atang shortcut dito si Kun. Ayan, meron din pala. Nice. Ayan. Then,
closing tag. Then dito, gawa tayo ng variables. So, yung syntax nga kanina ay, ayan, syntax ay yung $sign, variable name, is equal sa value. And huwag kakalimutan yung semicolon. So, example, yung kanina, gawa tayo ng variable na name. So, name ay mag-hold ng name value ng John Doe. Pangalan. So, example, gawa ulit tayo ng age. So, age naman, mag-hold ng number. So, sabihin na natin 25. Ayun. Sa pa ba? Ayan. Is completed. Is equal sa ano ba? Is completed is equal sa 20. True. And pi value is equal sa 3.14. Try natin i-echo mga to. Echo name. Okay, ignore mo na tong gagawin ko. At explain ko to mamaya. Name. Tapos print natin yung age. It's completed. Print natin. Then yung pi value. Print natin yung value. Echo pi value. Ayan. So, basically itong line na to, itong part na to. Ang idea lang naman yun is mag-a-add ako ng break line or ilalagay ko sa new line yung susunod. Okay, so pag nag-print ako nito, i-stop ko na yung line. Tapos yung susunod na code ko is doon na sa new line. Okay? Sige, try natin puntahan sa browser natin. Ito pa rin. Comment instead na comment variables. Ayan. So, nakapag-declare tayo ng 4 na variable. Cool. Nakagawa na tayo ng variables natin. Ayan. So, dumako naman tayo doon sa rules ng pag-name ng ating mga variables. Okay? So, yung first rule ay, ayan yung sinabi ko nga kanina, dapat yung mga variable natin, variables must start with a $sign palagi, followed by a valid variable name. So, kung gagawa ka ng variable, palaging may $sign yung pinakaunahan niya. Okay? Unlike baga sa sa C, tsaka sa C++, sa Java, or sa C#, no need na ng $sign. So, variable name talaga. Tapos, yung next naman ay yung valid variable name, okay, is dapat nag-i-start sa letter, kahit anong letter, or underscore. So, punta tayo dun sa code editor natin dito. So, kung mapapansin nyo ito, nag-start siya sa letter, si name, si age. So, pwede rin naman tayong gumawa ng variable na nag-start sa underscore. Like this one. Variable that starts with underscore. I start. Alright. Okay, lagay ulit ako dito ng BR or new line. BR and echo. Mahaba masyado yung pangalan. Okay, cool naman tingnan. Okay. Next natin doon. This one dito. Ayan, nice try. So, ayan. So, it's either, inote na lang natin na it's either letter or underscore yung nasa harapan ng ating variable names. Okay, so di tayo pwede maglagay dito ng 100, ganyan. Or 32, ganyan. Or yung ganito, na symbol. Bawal yun. Okay? Oops. Okay. Balik tayo dito.
Ayan, nasabi ko na pala. Variable names must not start sa numbers. And pinakita ko na. Kasi pag ginawa mo yun, magta-throw ng error si PHP. And yung pinaka-last ay, variable names can only contain alphanumeric characters and underscore. Hindi siya pwede mag-contain ng other symbols. So, example ko pa ba ito? Ayan, ito. So, ito, great example to na nagko-contain siya ng tawag na to, ng underscore. So, pwede yan. Pwedeng yung variable name natin ay may underscore. Or pwede rin naman na may number, pero hindi sa harapan. Okay. So, kunyari, var 01 is equal sa 1. Ayan. Var 02 is equal sa 2. Ayan, so pwede yan. Ang hindi pwede is pag linagay natin sa harapan yung number. Like 0 to 100. Ayan. Is equals. Ayan, magta-throw ng error si PHP dito. Actually, dito pa lang sa VS Code, makikita na natin na mali yung kinocode natin agad. Pag may ganito, may squiggy line. Ayan, may squiggy ba tawag dito? Squiggy na line sa baba. So, ibig sabihin may error. Unexpected. Ayan. So, ano pa ba? So, for example, try natin yung other symbol like, ano ba? Plus sign. Tapos, variable name. Variable. Ayan. Kita nyo yan. May error din agad. So, bawal din ito. Ayun. So, ayun. So far, alam na natin yung rules sa pag-name ng variables. So, yung use case ng variable is, nag-hold nga siya ng value. Ang good thing kasi is kapag, for example, gumawa ka ng variable, tapos nag-assign ka ng value sa kanya, pwede natin, tawagin siya saang part man ng program natin. Like, for example, dito, tinawag natin yung yung name na variable dito. Tapos yung name na variable, represent niya or hinuhold niya yung value na jando. Okay? So, ayun. Alam na natin kung paano gumawa ng sarili nating variables. And same time, alam na rin natin kung paano yung proper way ng pag-name ng ating variables. So, ngayon, ang recommendation ko na lang ay if gagawa tayo ng variables, dapat yung variables natin is readable. Ayan. Readable. So, nababasa. Okay. Tapos, yung pangalawa is nagme-make sense. Okay. So, yung variable name is nagre-represent talaga ng value niya. Parang ganun. Sabihin na natin na example niyan. Ano pa? Sabihin na natin ito. Okay. Gumawa ka ng variable na ito. Tayo lalayo. Itong name. Gumawa tayo ng variable na name. Tapos in-equal natin siya sa 500. Sa tingin nyo, nagbe-make sense ba to? Hindi, diba? Okay lang naman kung ikaw lang naman ata yung nagde-develop ng project. So, may mga ganun scenario na ikaw lang yung nagde-develop ng site or ng feature. Pag gumawa ka ng variable, parang madali mo lang mag-gets kung para saan siya. Pero what if biglang may pumasok dito? Like, may iba kang teammates na mag-check or nagde-develop din kasama mo. Tapos nakita yung variable na eto. Name is equal sa 500. Automatic yung magka-question kami palagi niyan. Magka-question sila sa inyo na para saan yung variable na to? Bakit 500 yung value niya? Dapat yung name is name dapat talaga yung value, right? Ayan, so bottom line, dapat yung variable natin, palagi niyang ina-answeran yung question na para saan ang variable na ito. Ayan, so before tayo pumunta doon sa data types, papayawan muna natin yung echo. Yung ginagamit natin doon sa mga past na examples natin. So basically yung echo, or yan, ang idea niya lang naman ay mag-output ng something sa screen. So, natry na natin yung kanina. Like for example, dito sa yung pinakauna natin example, which is yung hello world.
Ito. Ayan, hello world. Tapos yung variables. Ito. So, ina-output niya yung mga value nito sa screen. Ano naman yung ginagawa ng echo? Ayan. Yun. So, napapayawan natin kanina yung pag-declare ng variables. Okay? So, right now naman is pag-aaral natin yung data types or yung variable data types. So, basically, yung data types ay tawag na to. Siya naman yung nagde-define ng types na pwedeng i-hold ng isang variable. Okay. So, sa PHP meron tayong 7 data types. So, yung 7 na yan is yung string or yung group of letters or text na nasa loob ng dalawang quotation mark. Ang pangalawa naman is yung integer, which is yung mga whole number lang yan. Whole numbers pala rather. Yung pangatlo is yung float, which is yung numbers with decimal values or yung mga decimal numbers. Then yung boolean, data type naman yan na mag-hold ng either true or false. And yung null, which is basically null is equal sa empty or walang value. And yung last two ay yung array and yung object, which is i-define natin yan mamaya. Anyways, so ayun, na-gets na natin or napapayawan na natin yung different type of data types sa PHP. Right now naman, try natin gumawa ng variables na mag-implement ng different data types. Okay, balik tayo dun sa Visual Studio Code. And Control N pa rin. Save. Data types. .php. And so, yung opening and closing tag pa rin ng PHP. Ayan. So, yung pinakaunang variable data type na sinabi ko is yung string. So, basically, yung strings are, yan, words, characters, or letters. Ayan, letters or letter. Ayan, so, yan. So, para makapag-declare tayo ng variable ng data type by string, papasok natin yung mga value nila sa double quotation. Ayan. So, dito, this is a value or sa single quotation. This is also a string value. Ayan. So, again, yung strings ay yan yung mga data types na ang hinohold niya ay yung words, characters, and letters. And para makapag-declare tayo ng variable ng data type by string, kailangan natin ng double quotation or ng single quotation. Ayan. So, try natin gumawa. So, dito, gawa tayo str, yung variable name. Tapos, dito, double quotation. And this one, nandito sa loob niya yung value. So, this, sorry, mali na yung spelling. This is a string data type. Ayan, mas try natin i-print yung laman niya. Ayan. Ito, data types. This is string value. So now, para baka dumating rin kasi sa point na needed yung i-double check yung or needed yung makuha yung data type ng isang variable, may handy function naman si PHP na ang pangalan ay get type. Ayan. So basically si get type ay, ayan, ibabalik niya, i-return niya yung data type ng isang variable. So, function yan. So, dito sa loob ng dalawang parentheses is ilalagay natin yung variable na gusto natin ma-check or makuha yung data type. So, str, ayan. So, dapat string yung lalabas. Yun, good. So, yan yung first data type, string. Ayan. So, yung another data type naman ay yung integer or numbers, integers. Na basically, yung mga integer ay mga numbers, whole numbers. Okay? So, basically sila yung mga whole numbers. Yep.
So, pwede tayo gumawa ng number is equal sa 100. So, this one is a type of integer. So, try natin. Echo number. Tapos, kabit natin yung get type. Ulit, tawagin natin para makuha natin yung data type niya. Oops. Teacher. Ayan, cool. So, ayan. Yung another data type naman ay yung mga floats or yung float data type. So, basically, yung mga mga numbers with decimal points. Yan yung mga float. So, other term pa sa float ay yung double. Float or double, usually. Float, double yung other term para sa float. So, example yan, try natin gawa ng variable na ang pangalan ay pi. Tapos yung value niya is 3.14. Echo natin to, pi. Tapos type. Sorry, get type. Natin yung type pi. And so, double. 3.14 times double. Ayan. Ayan. Another data type naman ay yung boolean data type. Or bool. Ayan. Ang idea ng boolean or bool ay sila yung mga data type na or sila yung mga variable data type na pwedeng mag-hold ng either true or false. So, yung true ay 1 and yung false naman ay 0. Okay? So, para makapag-declare tayo na napakasimple lang naman, gawa tayo ng variable. For example, pass is equal sa either true or false. Then, makagawa tayo ng pass is equal sa true. Example naman, completed is equal sa false. Ayan. Try natin i-output. So, echo na completed. Tinuro ko ulit yung get type. Get text. Get type. And completed. There you go. So, navigate tayo sa ating browser. Hopefully, di ko pa nakalimutan yung URL. PHP basics. PHP test pala.test. Then, there you go. Data types. Ayan, pool yan. Okay. Ayan, di nagpakita yung value ng completed. Kasi false yun. So, usually hindi talaga siya nagpapakita dito. Pero, wait lang. Try natin palitan sa 2. Ayan, 1 yung laman niya. Pag 2. Anyways, that's it. Next, tayo? Next, data type. Ayan, so yung next data type natin is yung null. Ayan, null. Basically, null, ang ibig sabihin ng null na data type ay empty or walang laman. Empty. And so, para makakreate tayo ng null na data type, empty, gawa tayo ng variable na empty variable is equal sa null. Ayan. Set lang natin sa null. Yan mismo na keyword na to. Try natin i-print. Variable. And kunin yung get type. Sorry, get type ng empty variable. Null. Yeah. So, null yung value niya. Cool. And so, yung last remaining na data types ay yung arrays and yung objects. So, alam na natin yung different types of variable data types. Right now naman ay i-check naman natin yung PHP operators. So, maraming operators na pwede natin magamit kay PHP. So, isa na dyan yung arithmetic operators, arithmetic operators sa math. Assignment operators, yan yung ginawa natin kanina, comparison operators, increment, decrement, logical operators, string operators, array operators, and conditional assignment operators. So, iisa-isahin natin yan mamaya.
So yan, yung unang operator na discuss natin ay yung arithmetic operators. So basically, arithmetic operators are used to perform common arithmetical operations for numerical values. Yung mga basic math operation natin, yun yung mga arithmetic operators. So, eto sila. Ayan. So, pag for example, gusto mo mag-add plus symbol, tapos makuha tayo yung sum. Then yung subtraction naman, minus symbol. Yun, sa multiplication nga lang, hindi tayo pwedeng gumamit ng x. So, gagamitin natin is ito, asterisk, para makuha yung product. And yung sa division, para makuha yung division, ay yung quotient ng dalawang numbers, or ng numbers, kailangan natin ng forward slash. And, sa modulo naman, which is, mag-generate ng remainder, ay kailangan natin ng percent sign and sa exponent. Or makuha natin ng exponential value, is kailangan natin ng dalawang asterisk. Try natin i-demo. Ayun. So, open ulit ako. Ayun. So, naka-open na yung paborito nating text editor. Nagawa ko ng new file and call it operators.php. Again, close and open. Ayan. Then, sa loob, gawa tayo ng dalawang variables. So, yung x is equals sa, sabihin natin 5. And y is equals sa 6. Sabihin natin 3 lang. Masyado malaki. Yun. So, yung arithmetic operators, para natin magamit yung symbols na plus, minus, times, divide, tapos modulo, and yung exponent. So, try natin gawin. So, create tayo ng variable na sum is equal sa x plus y. Difference is equal sa x minus y. And product is equal sa x times y. Then quotient is equal sa x divided by yan. Tapos yung sa modulo naman is yung remainder sa x modulo y, and yung sa exponent is equal sa x. Ayan, dalawang asterisk. And ayun. So, try na lang natin i-output yung mga variables na to. Sa nagawa ko na pala to. Some difference. Ayan. So, open ko. Madali. Ayan. So, open ko sa aking browser. Ayan.
Ayun. So, work tayo or nakagawa tayo ng simple mathematical operations gamit yung arithmetic operators ng PHP. Cool. Ayun. Yung another set of operators naman na magagamit natin ay yung assignment operators. So, yung assignment operators are used to assign a value to a variable. Cool thing is, they are shorthand method to make arithmetic operations and assignment operation into one line. Yan. So, ito yung different types ng assignment operators. Yung isa ay, yung pinakauna is yung equal sign. Yung idea niya is ina-assign niya yung value ng right operand to the left operand. So, sa example na to, sabihin natin may dalawa tayong variables, tapos ayan, so ito. So, x is equal to y. Yung x dito, siya yung left operand, and yung y, siya naman yung right operand. Okay? So, for example, kung ano man yung value ng y, yun yung magiging value rin ng x. That's it. So, yung pangalawa naman is yung plus equal, or yung addition and equal operator. Ayan, performs addition operation and assign the sum to the left operand. Ayan. Then, yung sunod naman ay yung minus and equal, na nagpa-perform ng subtraction operation and i-assign yung difference doon sa left operand. Sunod ay yung sa multiplication naman. So, performs multiplication operation and assign the product to the left operand. And yung sa division, ayun naman, magagawin nyo muna yung division operation and i-assign nyo yung quotient sa left operand. And almost similar lang siya doon sa modulo. So, pinaperform mo na yung modulo operation and i-assign yung remainder sa left operand. Try natin gawin sa termo para mas madali. Ayan. So, dito tayo sa paborito nating text editor. So, yung another na operator ay yung assignment operators. Meron yan yung equal sign, plus equal, minus equal, times and equal, divide and equal, and yung modulo and equal. Okay? Ayan. So, ito yung types ng assignment operators na pwede natin gamitin. For example, may scenario tayo na pag-add natin yung value ng x and y, tapos yung sum nila ay i-output natin or i-assign natin sa x. Okay? So, if hindi tayo gagamit ng assignment operator, most probably ang mangyayari nyan is kakaroon tayo ng dalawang steps. So, yung unang steps ay gagawa tayo ng sum variable, tapos ipag-add natin dito yung x and y. Then, ang gagawin natin after is yung x is equal sa sub. Ayan. Ngayon, if gagamit tayo ng assignment operators, this one, itong two lines na to, magagawa na lang natin siya sa isang line na lang. It turns out na magiging isang line lang siya. Which is cool. Shorthand na rin yan. So, i-equal natin what type is convert natin. So, x is plus equal sa y. And try natin i-echo yung current value ng x. Value ay yung x. Ayan. Comment out ko na lang to. Ayan. So, pareho lang naman yung kakalabasan nito. 8 pa rin. Ayan, 8 pa rin naman. But, isang line na lang. So, yun, yung iba, like yung minus equal,
substitute na lang natin dito. Mas para-pareho lang naman yun. Ayun. So, if for example, gusto mo namang gawin yung, mag-minus naman. This one. Tan lang natin to. Instead na plus, gawin natin minus. Ayan. So, 2. Nice. Then, pag multiply naman. Ayan. Asterisk. Good. And divide. Ayan. Ito yung, quotient. Most of all yung modulo. Para sa remainder. Kakalabasan niya dapat is 2. Ayan. Ayan. Madali lang naman yung assignment operators, right? Ayan. So, yung next sets of operators naman ay yung comparison operators. So, these operators are used to compare two values. Ayan. So, basically, paano natin compare yung different numbers or sets of numbers and strings. Ayan. So, madami-damit to. Okay. But, siguro i-demo ko lang mamaya yung mga commonly used. So, yung pinakauna is yung sa one. This one, this operator, which is yung equality operator or equal operator. Ayan. So, ang mangyayari is, pag ginamit natin to, ang mangyayari ay, tawag na to, mag-return siya ng true if yung both operands, which is yung left and right, ay equal sa each other. Okay? Equal sila. Sabihin naman natin, yung tatlo naman, this one, yung tawag naman doon is identical operator, which means ang ibig sabihin ay chine-check niya, what it means yung ginagawa is chine-check niya if yung both operands ay pareho yung value and pareho rin yung data type nila. Okay? Tapos, yung another ay yung not equal. Ayan. So, as the name implies, chine-check niya if yung dalawang values ay not equal. If yung dalawang values ay not equal, magre-return sila ng true. Or magre-return siya ng true. If equal naman yung dalawang value, false ang re-return niya. Then, yung next ay yan, yung not identical, almost similar lang dun sa taas. So, returns true if both values of the operands compared are not equal and not the same type. Yan. So, i-check niya if yung value ng dalawang operands ay hindi equal. Tapos, if hindi rin sila same type. So, pag na-satisfied yung dalawang bagay na yon, ay magre-return siya ng true, otherwise false. Ayan, so ito naman yung usually sa mga mga numbers ginagamit. So yung isa, this is yung greater than, so returns true if the left operand is greater than the right operand. Ayan. Now naman yung less than, which is yung returns true if the left operand is less than the right operand. And yung last two, yung greater than or equal to. So ito naman ay mag-return ng true if the left operand is greater than or equal to the right operand. And yung pinaka-last ay yung less than or equal to, which is mag-return ng true if yung left operand ay less than or equal sa right operand. Ayan, so tingnan natin sila in action. Ayan, so tingnan natin sila in action. Yung pinakauna ay yung equality operator. Sabi ko nga kanina, chine-check niya if yung dalawang value or variable ay equal. So sa case natin ngayon, check natin if for example si x ay equal sa y. Obviously false to. Ayan. So ganito yung gagamitin natin. Ayan, so pag equal yung value nila, ang mangyayari is magre-return to itong comparison na to ng true. Now pag false naman, magre-return ayan, pag hindi naman equal, magre-return siya ng false. So right now, gamit tayo ng var dump na function ng PHP, which basically i-output niya yung i-output niya yung information about sa string, about sa variable.
Ayan, papakita niya yung information ng variable. Ayan. Kasi pag for example, false kasi, yung kanina, yung napansin nyo yung kaninang part. Pag for example, false yung value niya, or pag false, hindi nagpapakita sa browser. So, try ko na lang i-var dump para makita natin yung result kahit false. Ayan, false yung lumabas. So, that's yung x. Kasi nga naman, hindi naman talaga equal yung x sa y. But what if palitan natin yung y, gawin din natin 5. Ayan, true. Yung true na. Tapos, yung another is, what if gawin natin string? Ayan, so try natin gawing 5, pero string naman siya. So, sabi doon kanina, yung definition ng equality operator ay check nyo lang if pareho yung value na dalawa. Pero nang kino-compare natin. So, dito, supposed to be dapat true to. Ayan, true. Ayan. Pero, what if gusto natin, mas medyo maging strict tayo. For example, gusto natin i-check din pati yung data type. Ganun na cases. Ayan, so, para doon, dapat gawin ng lahat tatlo yung equal sign. This one. Ayan, so, gagamitin natin yung identical operator. Ayan, false na. Okay? So, yan yung unang operator natin. Yung equal, tapos yung identical. Ayan. So, yung another operator naman is yung tawag na to, yung sa not equal operator. Basically, magre-return siya ng true if yung dalawang values na kino-compare ay hindi equal. And false naman, for example, yung dalawang values ay equal. So, for example, sa part natin right now, x is not equal sa y. Ang i-return nito ay true. True. Nice. So, for example, papalitan naman natin yung y. Gawin natin 5, which is equal yung dalawa. Dapat mag-return siya ng false. Ayun. Good. Ayun. Yung another set of operators ay usually ginagamit sa pag-compare ng numbers. Or yung variables na numbers yung value. For example, var dump ulit tayo. X is x and y pa rin. Tapos yung greater than. So ito, check niya if yung greater than yung value ng x or ng left operand sa y operand. Ayan, so true, which is totoo naman talaga. So try natin palitan yung y11 kung mag-true pa kaya siya. False. Ayan, so what if equal naman yung value? Ayan, false pa rin. So ang ginagawa lang nun ay check lang talaga if yung x ay greater than sa y. Ayan, so para ma-handle yung scenario na to na equal yung dalawa, pwede tayo mag-put dito ng equal sign. So, yung gagawin nito is dalawang check. So, ang gagawin niya is check nyo muna if yung x ay greater than sa y or yung x ay equal sa y. So, pag nasatisfy yung kahit isang condition doon, magtutrue yung lalabas nito. Ayan, true. Good. Ayan, yung another naman is yung less than. So, palitan natin yung x2, 2. And so basically, as the name implies, yung less than operator naman is i-check if yung value ng left operand ay less than sa right operand. If oo, magre-return siya ng true. Yan, true. Tama. Now naman, try natin if false. Sabihin natin yung x ay equals to 12. False. Yun. Now naman, what if equal ulit? May another operation para doon. At then, false yung kinalabasan niya. Para ma-handle naman yung equality ng dalawang value. Using yung comparison operator na to, we can use naman yung this one. So, yung less than or equal na
sign or operator. And so, pareho lang naman ginagawa doon sa sa greater than or equal. Check nyo muna if yung value ng x operand or nung left operand ay less than at equal or equal sa left operand. Kahit isang condition lang masatisfy nun is magre-return na ito. Ayan. So, ayun so far. So, review natin. So, si conditional operators used to compare two values or variables. So, yan. Meron tayong magagamit na equality operator, identical, tapos yung not equal operator, tapos yung greater than or equal, less than, and less than equal. Ayan. And another operator naman ay yung increment and decrement operators. So yung operators naman na to ay ginagamit if gusto mong dagdagan or bawasan ng 1 yung isang variable's value. And, so may 4 types nito. So yung una, dun muna tayo sa increment. Increment. So yung una is yung post increment. So yung syntax niya. So, na-represent siya ng dalawang plus sign. And return the current value of a variable and add 1 to the variable's value. So, patake note natin yan. I-return niya muna yung variable value. Tapos, saka siya mag-add ng 1. Another naman is yung post-decrement. So, yung idea naman ito is i-return niya yung current value ng variable. Tapos saka siya mag-subtract ng 1. Ano naman yung others naman ay kabaliktaran lang ng nauna. So, ito naman, yung pre-increment, ang gagawin ay mag-add muna tayo ng 1 sa variable's value and saka natin i-return yung updated value. And yung pre-decrement is yung mag-subtract muna tayo ng 1 sa variable's value and saka natin i-return yung value niya. Okay. Mas madali siya sa demo. Okay. And again, yung increment and decrement operators ay ginagamit para magdagdag or magbawas ng isa sa isang variable. Okay? So, yung symbol na pwede natin magamit ay yung dalawang plus sign and yung dalawang minus sign. For example, meron tayong x is equal to 0. Ayan. So, walang value. 0 yung value ng x. Then, try natin i-echo and gamitin yung post increment. Ayan. So, increment natin siya ng isa. Ngayon, ano kaya yung value na kakalabasan nito? Navigate tayo sa browser. Refresh. Ayan, 0 pa rin. Bakit? Kasi nga, ginagamit natin yung post increment. Post increment, yan, definition niya ay i-return niya yung current value ng variable natin bago siya magdagdag ng 1. Kaya yan. So what if gusto nating ma-return agad or magdagdag agad siya ng 1 saka siya mag-return ng value. So pwede natin gamitin naman si pre-increment. Dagdag muna tayo ng 1 saka tayo mag-return ng value. Refresh ko. So dapat 1 na to agad. Ayun, cool. Yan, similar din yan similar din to doon sa decrement. Okay? So, si decrement naman magbabawas ng 1. So, for example, meron tayong x is equal to 5. Then, again, x minus minus. Ang bagong value ng x ay magiging 4 na lang. Ayan. And so, napakasimple lang naman. Set next operation. So, yung next set of operators naman ay yung logical operators na used for combining conditional statements.
So, yung kung tatandaan nyo yung na-discuss natin kanina, yung conditional operators, pwede natin yun mapag-combine. Okay? Using itong logical operators. And, so, forward tayo. This one. Ito yung different logical operators na pwede natin magamit. So, meron tayong AND operator, yung OR operator, XOR, and NOT operator. Okay. So, yung AND, ang idea lang naman ito is dapat yung dalawang value. Okay? So, dapat yung dalawang condition or dalawang value ay true. Okay? So, dapat yung dalawang value ay true. Kasi pag naging true yung dalawang value, okay, tapos ginamit mo yung AND operator, ang i-return niya ay true rin. Okay? So, sabihin na natin na isa lang yung true, tapos yung isa false, ang i-return niya ay false. Yun yung si AND operator. So, dapat lahat true. Sa part naman ni OR operator, siya naman yung kabaliktaran ni AND. So, yung idea niya ay, if merong isang variable na true, or meron tayong isang value or condition na nag-true, ang kakalabasan nito ay true na agad. Okay, kahit false pa lahat ng condition mo, basta may isang condition lang na nag-true, true na lahat, true na yung re-return niya. No naman yung XOR operator. Note pala, sorry. Yung dalawang operator sa taas, yung AND and OR, yun yung usually nagagamit. Yung XOR operator, hindi ko ito masyadong nagagamit. But eto, re-return niya ay false if both value of the variables are true. So, kabaliktaran siya ng AND. And so, returns true if either variables value is true. So, kabaliktaran siya ng AND. So, dapat lahat tama ba? Ayan. So, if true yung dalawang variable, okay, false yung i-return niya. Tricky talaga ng kuha na to. Now naman, if merong kahit isang true lang, mag-return siya ng value na true. So, now naman, yung isa is yung NOT operator. I believe na gamit natin to kanina doon sa conditionals. Yung exclamation point doon. Kung napansin nyo yung symbol na yun. So, basically, yung NOT operator ay ninanegate niya yung value ng variable. Pakita natin ito mamaya para mas madali. Oops. Walang demo. Demo muna ako. iPad. Ayan. So, again, yung logical operators. Yung mga operators na ginagamit para makombine yung conditions. Okay? So, for example, meron tayong yung end or yung end sign. Ang idea niya ay yung end operator na kailangan dapat yung dalawang variables or value ay mag-result sa true. Kasi pag true yung value ng dalawa, ang i-return ng logical operator nito ay true. So, for example naman, yung OR naman ay represent ito, yung pipe na symbol. Ayan, yung idea niya naman is kahit isang value lang ang mag-true, matik ang magiging result ay true. And yung not, which is yung negation, exclamation point, negation. So, ni-reverse niya basically yung value ng isang variable. Okay? Usually ginagamit ito sa mga boolean data types. So, for example, try natin yung end. Sabihin natin may scenario tayo na meron tayong subject. Ayan, subject grade na 74. Ayan, so hindi ako pala-aral. Sabihin natin 74 yung grade ko. Subject 1. So, meron pa tayong another subject na subject 2. Equals, sabihin natin dito, medyo magaling ako dito. Sabihin natin, naka 85 ako. Ayan. So, meron tayong another variable. Kunyari, na pass. So, si pass, ang mangyayari ay boolean lang naman to. Boolean to. Boolean data type ang i-hold niya. Pero nakadepende yung result dito sa dalawa na variable na ito. So, ang idea ngayon is para masabing pass yung pumasa ako. Okay? Para masabing pumasa ako, dapat yung grade, sa grades ko, wala akong line of 7 or wala akong 75 below. Okay? So, paano natin gagawin yun?
Syempre, pwede tayong gumamit ng conditional operator yung tinuro ko kanina. So, pwede natin sabihin dito na if yung subject 1, 01, ay greater than 75. Yan. And subject 02 is greater than again sa 75. Since yun yung idea natin para makapasa. Ayan. So, ano kayang kakalabasan nito? Or dump ko yung value. Ayan. So, ano kayang kakalabasan niya? Ayan, false yung kinalabasan. Bakit? Okay. So, balik tayo dito. So, yung first is yung subject 1. So, itong statement or itong condition na to ay babasahin niya munang-una. Ayan. So, subject 01 is greater than ba sa 75? Which is false. Okay, so ito false na agad. Nakalabasan nito ay false na agad. And. So, gumamit tayo ng logical operator na and. Na ang idea is dapat yung dalawang value. Okay, yung dalawang value or condition na gagamitin natin ay mag-result sa true. Or ang value ay true. So, pag hindi, matik false yung babalik niya. Okay, saka lang siya magtutrue kapag yung dalawang value ay true. Okay, so, ayun nga. Nag-end tayo dito. Then, subject 02 is greater than ba sa 75? Which is true. So, kinalabasan is this one, nag-turns out to be false. And this one, nag-turns out to be true. And based dun sa definition ng AND operator ay kailangan dapat both sila true. Kaya nag-false siya. Kaya yung i-return niya dito ay false. Okay? So, try natin gawing mag-true. So, try natin gawing ayan. Try natin 81. Yung grade ko sa subject 01. Kakalabasan nito ay true. Ayan. Good. True na. Ayan. So, yung OR operator naman is yun nga, like yung sinabi ko kanina, is kahit isang value lang or kahit isang condition lang ang mag-true. Okay? Isang condition lang mag-true. Matik ang i-return niya na ay true. So, yung example natin kanina, ginawa natin 74 right. Balik tayo doon. Ayan. So, ngayon, ito. Papalitan lang natin itong symbol na to, which is yung AND operator. Palitan natin siya into OR. Yan, 25. Ayan. So, ano kaya ang kakalabasan nito ngayon? Ayan, true na. Bakit? Sabi ko kanina, ang idea is kahit isa lang na variable or value, condition, yung mag-true. Matik, true na yung return niya. So, sa part natin ngayon, subject 01, ang value 74, false to. Ito, false to agad. False. Cool. Then, dito naman sa kabila, subject 02 is greater than sa 75, which is true. By the definition ng OR operator, matik, magiging true yung result niya. Ayan. So, pag ginawa natin tong, sabihin natin, 75 pa rin. Kaya kakalabasan. Ayun, false pa rin siya. Okay, false na yung return niya. Kasi yung subject 01 and subject 02 ay hindi naman greater than sa 75. Okay, kahit yung subject 02 is greater than sa 75, hindi ay equal sa 75, hindi siya greater than sa 75. Okay, hopefully it makes sense. Anyways, go on. Enough with this one. Yung another na lang ata na operator. So, yung another operator ay yung negation operator. So, basically, nine-negate niya yung variable value. Okay? For example, meron tayong pass is
is equal sa true. So, sabihin natin, pass is equal sa true. Tapos dito, sa var dump natin, sinet natin yung pass is not. Okay, ninegate natin yung value ng pass. Try natin ninegate. Ayan. Ano kayang kakalabasan nito? So, yung value ng pass is true. Nandito, gagawin natin ay ayan, false na yung lumabas. Bakit? Kasi yung ginagawa ng ng negation, itong exclamation point na to is rene-reverse niya yung value ng isang boolean variable. So, for example, ano ba yung kabaliktaran ng true? False, diba? Sabihin natin, gawin natin itong false. Ayan. Ano ba yung kabaliktaran ng false? True. Ayan. So, yun si negation.